Welcome to my channel, Discarding Kusina. So ngayon magluluto na naman tayo. It's another episode of cooking. So sa mainit na kawali, maglalagay tayo ng butter. So antayin natin hanggang sa mag-melt ito bago natin ilagay ang minced garlic tsaka sibuyas. So just watch until the end. So hayaan lang natin na mag-melt ito, at kung ready na, saka natin ilalagay yung minced garlic tsaka sliced onion. Antayin natin hanggang mag-golden brown ito bago natin ilagay ang ibang sangkap. So napaka-easy, 'di ba? Just smile while you're cooking para naman sumarap. Kasi kapag nakasimangot ka lang, hindi yan masarap. So haluin lang natin para hindi naman masunog. Before natin ilagay ang ating shrimp. So yan, nilagay na natin ang ating shrimp. So nalinisan ko na yan, ha. Itong recipe na to is kung paano lulutuin yung buttered shrimp. So makikita nyo sa previous video ko yung shrimp recipe. Medyo maarte lang yun. Medyo maarte ng konti kesa dito. So ang pagluluto, depende kasi sa mood yan. Nakadepende talaga sa mood. So next natin ilagay is yung soy sauce, tapos yung ketchup mixture. So yun yung magiging sauce ng ating buttered shrimp. Hindi naman yung maraming tubig, yung katamtaman lang. After natin mailagay lahat ng mixture, pakuluan lang natin ito ng konti. So kapag makikita nyong nag-letter J na or nag-letter C na ang shrimp, yun yung palatandaan. So iset aside naman natin ngayon ang ating shrimp para hindi siya ma-overcook. So isusunod naman nating lulutuin ngayon ang ating green beans. So sa same pan, dyan ko na lulutuin yung green beans natin. So kung makikita nyo, medyo mahaba yung pinagkat ko sa green beans. Sadya talaga yan. Gusto ko kasi na pumantay siya dun sa haba o laki ng ating shrimp. So I just add little water to cook the green beans. So konti lang talaga yung tubig na nilagay ko. Hindi siya yung ganun kadami. And beside, yung pagluluto natin ng ating green beans is hindi siya yung overcook, yung katamtaman lang. Crunchy but cook. May ganun ba na term sa cooking? Ewan. So yan, tatakpan lang natin ito, antayin natin hanggang sa ito ay maluto at ma-absorb niya yung tubig na ating nilagay. Kapag ito ay okay na, lagyan natin ito ng asin, asukal, toyo, paminta, or depende kung ano yung gusto nyong seasoning. Tapos, hayaan lang natin ito hanggang sa maluto. Hanggang sa mag-evaporate na or ma-absorb na
ng green beans yung tubig na ating nilagay. So, tatakpan lang natin ito. So, after a few minutes, kapag luto ng ating green beans, pwede na nating ilagay ang ating buttered shrimp. So, ito yung pinakahuli na ating gagawin. So, yan. Atin na pong nilagay yung buttered shrimp natin. Haluin lang natin ito para na rin tuluyang maluto yung shrimp natin. So, yan. Ready to serve na po. Pwede nang kumain. Thank you so much for watching me again.